What's up mga kasangay, this is your parang Jomar aka Omak, ang probinsyanong waray noon. Ngayon, gusto ko lang magpasalamat sa patuloy ng panunood at nakikinig sa mga cover songs ko, especially yung mga waray songs. Kaya naman po mga kasangkay, feel free na mag-request. Comment nyo lang po yung mga request nyo sa section. At yun, titignan natin kung ano magagawa natin sa i-request nyo, especially yung mga waray songs. At gusto ko lang i-shoutout si yung driver ng jeepney na ang biyahe ay para to MRT Crossing. Ang bait na kasi kulang yung pamasahe ko the last time. Ayun, pinasakan niya pa rin ako. Tapos pagkababa ako, sabi ko, kuya, salamat. Ano, marurot na siya. Ito nga pala yung plate number niya. Yun, salamat kuya. At special mention kay NWaray TV. Ito yung channel niya. Heads up ko lang kayo mga kasangkay. Ang content ng vlogs niya is all about personal vlogs at generation tao na po. Kaya naman, visit nyo na yung channel. Ayan, salamat. And please mga kasangkay, don't forget to subscribe, hit the subscribe bell para po updated kayo sa mga
cover songs. Ayan. Yun lang. Thanks and see you.